sasakay na kayo, biyaheng balik, Quezon, dito na kayo, napakaganda na yung bus. Ordinary bus. Itong unang-unang bus bago nagkaroon ng mga aircon bus. Yan, probinsya, dito tayo. Ayan, nakikita niyo po siya, kita niyo, konduktor. Ay, sakay na kayo. Ay, oh, grabe. Nakita niyo ano, oh. Grabe, ang taas, oh. Oh, ayan, oh, ang taas ng hagdan. Ito po ay isang regular bus. Pilipinas. At kung titignan nyo po, hindi po siya aircon at meron pong daanan patunta sa bubong para yung mga gamit pwede rin ilagay sa bubong. Kasi po, yung mga aircon bus natin, dito sa ilalim inilalagay katulad yan. Ayan, aircon bus yan. Pero ito po, ordinary bus. Kaya magtitis kami ng init. Nagtitipid po kasi ng kaming dalawa ni Ate Esang. Yan po, nakita nyo, hindi pwede mailagay lahat karamihan ng gamit kaya dun sa taas. Kasi ito po yung ordinary bus natin. Ayan, no? Yung lumang style na bus. So ito po, biyahe natin, biyaheng Baler. Yan, welcome to Aurora Quezon Baler. So, babiyay po tayo ng Baler. So, ito po yung ating bus na sasakyan. Kung titignan nyo, hindi po siya aircon. Ayan. Yan po yung, ang style po noon ng ganyan. Merong sungay sa harap, parang kalabaw. Anyway, yan po tayo. At, tayo lahat. Hindi nga ang taas ng hagdan, no? Talagang pag-akyat mo, kailangan mo muna mag-bagging pa-akyat. Okay? So, yan po yung ating old style bus. At may mga nagtitinda rin po ng mga prutas, katulad ng dati. Hindi lang prutas, kundi kahit ano po na mga makakain, binibenta nila dito. Yan po, ang taas ng hagdan. Sa puhod pa more. So, ito po yung ating typical regular bus. Ba't umalis ka doon? Hindi pa natin. Typical na bus. Kung makikita, luma na kasi ito. Ganyan po ang nalagay ng mga passengers. Ano? At ito ang isang pasahera natin. Ay, ate, bayad. Walang libre dito. Libre lang ito. Senior daw. Ito po yung ganitong mga typical na upuan natin. At dahil luma na itong bus na ito. Kasi naghintay pa kukunuin para uyan. Pero mama, pagda naman po kukunuin. Napag-aari muna namin ang bus ngayon. Enjoy the ride! Ayan, nag-start na ang end na tayo. Woohoo! Like a roller coaster. Ayan. Ito po yung mga typical Filipino here in Philippines. Ayan po. Mga masisipag nating driver at mga pasahero na narito at mga magtitinda. Kahit sa init, nagbubuhat sila ng pagkain na dinadala sa mga sasakyan para maitinda. Sipag Pilipino tayo. Bye! Ano yan? Uy, meron pa silang halo-halo. May order, halo-halo. Si nanay, may dalang halo-halo. Ito lang na Amerika. Bye! Bye-bye station. Kalabas na kami ng terminal dito sa Kabanatuan. Ayan. First year, ayan. Tayo ngayon. Hangin-hangin eh, yung hangin niya. Ayan. Sabi ko sa inyo, pwede nila ba sa kami pag-ready na ako. Huwag lang yung ulo, baka mawala. Maglabas lang kami inyo, mamaya wala na yung sila sa Grace Look lang. Marami pagpupuntahan kung ano to sa Kabanatuan. Eh. Maraming ways. So, first year tayo ngayon. By ordinary bus. Nakita namin ang ordinary. Feeling kasama ko ang kado sa mga ordinary bus. Kaya yan. Oops. Dispatcher sa yan. Ayaw kong tabihan yung KKD daw eh. Pag-aari niya ito. Kasi mainit daw ayaw niya tumabi. Nagpapawisan. Pilat ka pa at palabot ka. Mababas ka nila ba? Nakataas ang paa mo sa bus. Kuya po. Bye-bye, Kabanatuan. Hello, Baler. On the way to Baler na kami. Woohoo! Maraming magmagandang tanawin doon. Kaya tipid-tipid muna tayo sa ating memory. Ayan o, napakaganda. Oo, galing. Ang dami. Puro rice field yan. Mayaman sa akin. Kaya dito yung mga, ano, dito nagagaling yung ating mga masasarap na dalay. Ano nakita niyo? Talagang mayaman sa palayan ang ating Nueva Ecija. Ito po ang dadaanan papuntang Baler. Pero doon sa Baler po, parang sipsag yun.
makikita nyo yung, kaya lang madilim na tayo aabot doon eh, makikita nyo yung maraming puno ng nyog sa tabing dagat. Pag nasa taas kayo, makikita nyo daming puno ng nyog. Kasi po, Baler is a nice place for surfing. Ay, ganda ng bahay. Pag surfing, gusto ko yung mga foreigner pumunta doon kasi maganda yung alon doon para sa surfing. At saka marami po magagandang nature doon talaga na yung talagang hindi pa na ano ng mga tao. Talagang natural resources, natural view. Dito, ito Philippines na to, tapos yung price niya. Kaya, ayan po, mamaya po ulit, mag-vlog tayo kasi baka maubusan ako ng battery at saka memory card. Anyway, this is very nice. Thank you po for watching.
biyaheng balik, Quezon, dito na kayo, napakaganda na yung bus. Ordinary bus, itong unang-unang bus bago nagkaroon ng mga aircon bus. At yan, probinsya, dito tayo. Ayan, nakikita niyo siya, kita mo, konduktor. Ay, sakay na kaya. Ay, grabe. Nakita niyo ano, grabe, ang taas, ayan, ang taas ng hagdan. Ito po ay isang regular bus, Pilipinas. At kung titignan niyo po, hindi po siya aircon at meron pong daanan patunta sa bubong para yung mga gamit pwede rin ilagay sa bubong. Kasi po, yung mga aircon bus natin dito sa ilalim inilalagay katulad niyan. Ayan, aircon bus yan. Pero ito po, ordinary bus. Kaya magtitis kami ng init. Nagtitipid po kasi ng kaming dalawa ni Ate Esang. Ayan po, nakita niyo, hindi pwede mailagay lahat karamihan ng gamit kaya doon sa taas. Kasi ito po yung ordinary bus natin. Ayan, no? Yung lumang style na bus. So ito po, biyahe natin, biyaheng Baler. Yan. Welcome to Aurora Quezon Baler. So, babiyahe po tayo ng Baler. So, ito po yung ating bus na sasakyan. Kung titignan nyo, hindi po siya aircon. Ayan. Yan po yung, ang style po noon ng ganyan. Merong sungay sa harap, parang kalabaw. Anyway, yan po tayo. At... tayo lahat. Tiling ang taas ng hagdan, no? Talagang pag-akyat mo, kailangan mo munang mag-bagging pa-akyat. Okay? So, yan po yung ating old style bus. At may mga nagtitinda rin po ng mga prutas, katulad ng dati. Hindi lang prutas, kundi kahit ano po na mga makakain, binibenta nila dito. Yan po, ang taas ng hagdan. Sa Puhut pa more. So, ito po yung ating typical regular bus. Ba't umalis ka doon? Hindi. Typical na bus. Kung makikita, luma na kasi ito. Ganyan po ang pump nalagay ng mga passengers. Ano. At ito ang isang pasahera natin. Ay, ate, bayad. Walang libre dito. Libre lang ito. Senior daw. Ito po yung ganitong mga typical na upuan natin. At dahil luma na itong bus na ito.